Mahilig ka ba sa kakanin? Ito magluluto tayo ng sapin-sapin. Kailangan natin ng glutinous flour, rice flour, sugar, coconut milk, salt, to balance the sweetness, condensed milk. Then, haluin na natin ang lahat ng ingredients. Salayin natin ang mixture natin para mawala yung buo-buo. Pag ganito naka-smooth yung mixture natin, pwede na natin hatiin to 2 to 3 portions, depende sa number ng color na gusto nyo. Sa ube flavor, nilagyan ko siya ng ube condense milk and ube essence. Sa second portion, nilagyan ko siya ng langka syrup and yellow food coloring. At syempre, mas masarap pag may totoong langka. Ayan, hindi ko na napakita yung paglagay ko ng first layer, pero ito yung tsura niya after 10 minutes. Maglalagay na tayo ngayon ng second layer. Then, steam natin ulit ng another 10 minutes. Ayan, ito na ang final product. Mangantayon!